Hindi na nakapalag pa ang mag-amang ito at 3 pa umano nilang kasamahan matapos salakay ng mga otoridad ang isang drug den sa Purok 3 Barangay Oro Site, Legazpi City. Kinilala ang mga suspect na sina Ricardo, 59 anyos, at ang anak nito na si Eric, 31 anyos, kapwa drug den maintainer umano at kabilang sa listahan ng mga high-value targets ng PDEA. Kasama rin sa naaresto ang mga drug den visitors na sina Mary Rose, 43 anyos, Joshua, 25 anyos, at si Ronald, 37 anyos. Haloy-haloy po ini ma'am, haloy-haloy ta po ining tig-observe. Ang hinutang ginibudigdi, validation mo na, tapos naghahanap kitang until na nakahanap kita sarong confidential informant na laog dumal and na-introduce ang satuyang agent, iningan satuyang undercover agent. So, kang nakalaog na po ang satuyang undercover agent, dumala po kita nag-start kang pag-case build up ito. Sa operasyon na, kumpiska ang higit sa 50 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang 300,000 pesos. Nakuha rin ang ilang drug paraphernalia at mark money. Ayon sa PDEA, matagal nang ibinabato ng mga residente ang ulat tungkol sa laganap na bentahan ng droga sa bahay ng mga sospek, kaya't itinuturing itong high-impact operation. Ini po ang kulog ipayo ni barangay captain dyan sa Oresite, and at the same time, igwa pang sarong barangay captain na nagkukulog ba ang payo dyan kasi nga naglalaog man dyan sa iyang barangay. Duman pa lang mailing ka na nakulaon ang epekto ka sa community, especially na duwang barangay ang apektado. And itong pagka-dismantle mong kang drug den, isipon mo na bawasan ka na naman sa drug den, bawas na naman ang gabitan kang illegal na droga. Yun po yan ma'am ang tigsasabi ko kami, na ang pag-atake ta digdi sa illegal na droga, balanse, duman sa Daracula, and at the same time, digdi man sa mga barangay level. Samantala, 3 high-value targets ang naaresto ng PDEA Camarines Norte matapos salakay ng isa rin umanong drug den sa barangay 4 Mantagbak, Daet. Tinatayang 11 gramo ng shabu ang nasamsam kasama ang mga drug paraphernalia at buy-bus money. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya ng mga otoridad ang mga naaresto at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002. Regine Boy, CSN.